kuha na ng abrihan kung sa gini kalami. Mao gini yung pinaka-famous do nga donut diri sa Davao City. Kani siya ang sponsor. Tarong ebidensya na resibo. So nabayaran ako is 680 wala ng delivery fee. Social delivery fee. So ano yung abrihan. So sinsa sa mga maingay-ingay dyan. So ang labi ang mga labingka, pinaka-the best, pinaka-the-great ang mga labingka ay coffee. Okay. Kandam na ba mo mga kani? Alauna, alas 2, alas 3. Look at that, the donut. So, kung matawag dito. Ayun, oh. Wow. Makikita ang mga kabinda. Okay, mga kabinda.